It's full party! Sa Sapang namin. So far wala pa kaming nakikita ng waterfalls, yung mga seasonal. Okay, ito yung Twin Falls. Tuyo na pero patak-patak na lang. Yun o, patak-patak na lang. Sayang, hindi namin na-timingin yung mga seasonal falls. Tapos yung malaking falls dito, kaso wala tuyo rin. Patak-patak na lang din siguro yun. Meron pa naman kahit pa paano. Yun o, literal talaga na ilog yung dinadaanan namin yung trail eh. Tulak pa mo. Budol din. Malapit na lang eh. Pero malapit na tayo sir. Doon banda kami nag-iwan ng bike eh. Start na ng river trekking. Buti nga mayroong ginawang daan ngayon dito. Hindi na kami magre-river crossing. Oo nga sir eh. Alright. Dito na kami sa paanan ng Sapang Angka Falls. Mabuti, di masyadong malakas yung agos. Eh sir, sige sir. Pwede natin iwan yung mga bag natin sa mga bato-bato na yun, sir. Tingnan nyo na lang kung may ahas, no? Oh, sir. Nasa taas. Magra-rock climbing pa tayo. Pipili na lang kung dito sa left o sa right. Akyat. Oh, sir.
Always, sa mga binibisitang lugar, meron at merong magbabandal at magkakalat. Yun. Mga mag-iiwan. Sinisira nila yung natural view. More basura. Grabe. Naka 4x4 naman. Di pa din nila dinala. Prosesyon ng mga bike.